guys, and for today's video pupunta tayo sa isa sa pinakamalaking barangay dito sa Siruma, Camarines Sur, ang Barangay Bito. Ayan, share ko lang guys, and sa barangay na yun, doon ako nag-aral nung high school. So excited na ako na balikan ang mga memories ko doon. And kasama natin ulit si Nachano saka si Romel. Medyo kulang yung tropa ngayon kasi may sakit yung iba naming mga tropa. So kami-kami lang muna ngayong tatlo. Ayan. So yan guys, dito tayo ngayon sa Bito, Siruma, Camarines Sur. Pansamantala muna kaming nag-downfall. Downfall, ayan. Dito muna kami kasi pinapalamig lang muna namin yung drone kasi uminit. Sobrang layo din ng binahe. Simula sa San Miguel Bay hanggang dito. So, ano muna kami dito guys, pasyal-pasyal muna. Merienda muna kami guys kasi medyo malayo din yung binahe namin. So yan guys, nagutom kami kaya kakain muna kami dito sa luglugan. So yan guys, dito tayo sa Bito Elementary School. Ayan, so di naman ako dito nag-aral pero part din siya ng mga memories ko kasi every time na wala ako nung ginagawa sa school ay sa high school, kasi dito ako nag-high school, pumapasyal po kasi kami doon sa park na yon sa taas. Medyo may mga nabago na kasi natatandaan ko noon nandun yung isang shed house na kaso parang binago na ngayon, nilipat na doon. Pero kung mapapansin nyo naman, sobrang creative ng mga teacher, ng mga parents kasi ang daming design, marami kang makikita iba't ibang design. Sila lang din ang mga naggawa niyan. So, nakaka-amaze po. Doon na tayo dadaan kasi sarado na yung part na papunta sa high school. So, dito na muna kami dadaan guys.
Dito pala. Dito yung hagdan. Medyo naliligaw po kami. Ayan, so, grabe, di ba? Ito yung pinakamagandang part pag nag-aral ka sa, sa public school. Ayan, may mas. Kasi kalimbang yung So, grabe yan. So, guys, akit kami dito. So, ayun na. Yan, guys. Ito yung view niya sa taas. So may mga naglilinis. Kahit linggo guys, talagang may naglilinis pa rin sa kanila kasi nga pinapaganda pa nila lalo yung school. So yan, makita mo, may mga doon sa mga design nila, may mga matututunan ka pa. So itong part na to, dito tanda ko nakatayo yung shed house. Kaya lang medyo nabago na. So yan, nakakamiss lang. Sarap balik-balikan yung mga memories. I love B2 Elementary School. Ayan. So, and also I love Bubuan Elementary School kasi doon syempre ako nag-aral. So, yan, 'di ba? Sobrang creative ng mga parents, teachers dito, guys, kasi yan meron pang shed house siya pero marami kang parang kahit nakatambay ka, nag-aaral ka pa rin.
Hi guys! Welcome to my alma mater, Bito National High School. Tuloy po kayo. Guys, nandito tayo sa school kung saan pa ako nag-aral ng high school, sa Bito National High School. So, naalala ko itong part na to. Dito kami nag-aaral ng home economics. Nag fourth year high school itong room na to. Tapos sa taas, pupunta tayo doon. Doon po yung first year high school noon. Ayan, doon sa taas. So, tara guys, puntaan natin. Kalaki na po nung pinagbago kasi may mga paganto na. Dati walang ganyan guys. Tapos may mga ganyan na. Tapos merong hugasan ng kamay. Tapos ito, Sign Math Club. May mga paganto na. Ayan. Alam ko si Ma'am Nasayas na nagpa-project ng Sign Math Club. Shoutout po Ma'am. Ayan, thank you po sa effort. And sa lahat po ng teacher. Ayan, si Ma'am Annalisa, si Ma'am Welbis, si Sir Del Moro. Oy, kuya. So, and guys, dito tayo. Dito kasi ako nag third year high school. Oh, ang ganda. Tara kuya. Oh. Ayan guys, dito ako nag third year high school. Kapag na, ang ganda ng design. And so, ayan dito guys. Dito ako nag third year. Tapos doon ako nag second year high school. Tapos yan, wala pa siya dati. Siyempre marami na dagdag kasing curriculum kaya nagdagdag din ng mga building. Pero sobrang nakaka-amaze na sobrang laki na nung pinagbago ng school mo. So, ng school ko pala. So, ayan, may mga kantin-kantin na. Tapos, ayan, second build. May first, may second. Kasi kami wala kaming ganyan. Puro ano lang, isang building lang, guys. So, akyat din tayo. Sayang, linggo ngayon. Ito lang kasi yung free time ko. Hindi tayo nakapunta dito nang may pasok. Hindi natin na-meet personally yung mga teacher natin. Pero kakagaling ko lang din naman dito ng alumni. So, kaya nagkita-kita na din kami. So yun guys, di ba? Sobrang ganda ng view. Guys, kasi sa likod may dagat pa rin. So yun guys, so kahit sa Sabado linggo nag-aano sila, naglilinis. Grabe yung effort ng mga magulang dito. Shoutout po sa inyo. Laki ng pinagbago. Tapos may stage sila dito, guys. Kasi wala pa to dati. Wala pa kaming stage noon. Tapos yung plug pool, wala na, nilipat na doon. Ito yung dating plug pool namin. Grabe guys, sobrang nakakataba ng puso. Ang laki na ng pinagbago ng school namin. Tapos ito yung stair na sinasabi ko sa inyo kanina na pinabilang sa akin kung nung bago ako graduate kasi tinanong sa akin kung talaga daw dito ako nag-aaral simula first year high school, dapat alam ko kung ilang step tong hagdan na to. Kaya lang hindi ko nasagot kasi sa 4 na taon naman na pabalik-balik ko dito, hindi ko talaga naisipan bilangin yan. Dito yung first year, dito kami nag first year kasi tinanggal na din. Dilipat na dun. Grabe, dami na palang room dito. Ayan, shoutout sa mga teacher na napakasisipag. Ayan guys. Ayan, shoutout kina Ma'am Nasayas, Ma'am Wilbes, Sir Del Moro, Sir Glinley Dicoc, Ma'am Ludovina Capistrano, Sir Dennis Labrador, yung mga teacher ko guys. Ayan, yung mga natatanda kong naging teacher ko dito sa Bito National High School. Grabe, sobrang ganda na ng school, grabe. Pati pagtatanim may design sila. Grabe, napaka-colorful.